Dito asahan ang pagsunod niya. Well, ito lang ang Nang napaaga siya nag-uwi. Na-miss ko Fred ni Luni yung pag-uusap namin kaya nagkasagutan silang dalawa ng gabing yun. Humingi naman ako ng pasensya kay Taxi na mag-uwi si Luni. Hindi na ako pinansin ko. Ginausap ko na konsensya nung sabihin kong pinag-uusapan lang namin ni Chelsea tungkol sa birthday ni Jane. Ano ba ito? Mamaya, dun sa shuttle. Villa 8. Yes, sir.
loves. Kyle, wish you were here. Sobrang lalim. Ang ganda ng view, oh, habang magdadala. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Humiga ka. Huwag ka matakot, humiga ka. Tulukan ka naman yan. Sige. Hindi. Ganun hindi. Higa ka lang, higa. Hindi ka naman na higa. Parang ang tubig yan. Hindi. Sa akin wala naman. Wala ba yung tubig doon? Wala ba yung tubig? Baka sa wala ng water. Dali. Dali po. Harap ang tubig. May ketchup. Ketchup ko din po. Puso ka na. Puso ibitan natin. Sir, thank you. Balik po kayo. Thank you po. Sana. Sir, tinatira ka pa sila. Ano yan? Ay, Sige, wag na. Mabigat na yan, te. thank you. Thank you. Bye. Dito ka na lang. May dito eh. Okay. Hindi, di ba?